Welcome back to my channel. This is Mary Yoshi. So today po guys, share ko po sa inyo, papunta po ako sa aking pong part-time job kung saan yung cleaning up, sideline ko kay daddy. So ito po yung aking outfit for today. And ayun po, naka-boots po ako para panlaban sa mga tubig-tubig. So ayan po guys, papakita ko po sa inyo kung paano po ako maglinis doon sa mansion. Guys, andito na ako sa aking trabaho. Ayan po yung mga basurahan. Ayan po. Ito po yung mga pet bottles. Ayan sa labas. So lahat yan, i-fix ko yan guys.
gabi at ako'y maliligo na. Kasi pag hindi naligo guys, syempre yung mga dumi doon sa basura, mga germs, 'di ba? So maliligo muna ako. Ayan, so at least with the help of my body belt, ayan, na-overcome ko yung sakit sa balakang doon. Ang daming basura na at ilang floor ang nalinis ko. So ayan. So ayan guys, nakapagligo na tayo. So ayan, maganda na tayo ngayon at hindi na tayo nagmukhang walang ligo. Anyway, ayan, so ngayon pa lang ako kakain after sa aking paglilinis kanina sa mansion. And of course, ang sarap ng aking pagkain. Ayan, punong-puno aking plato ng curry and rice. And then, ayan, with coffee. Ayan, yung mga pagkain sa mga tinatamad magluto. So anyway, niluto ko ito siya kagabi. So sayang din naman kung hindi ko siya kakainin, 'di ba? So ayan, and after kong kumain, matutulog ako and magpahinga dahil after that may rehabili ako. And then after my rehabili or before my rehabili, ayan, so mag-study na naman ako ng Japanese language test. Kasi malapit na po aking exam. So ayan lang po. So, busy-busy po ang inyong lola. Ayan. And, ayan lang. Ayan ang masabi ko. Otsukaresama desu. Ibig sabihin ng otsukaresama desu sa Japanese, in English, is thank you for the good work. So, God is good all the time kasi binibigyan pa rin niya tayo ng kalakasan, strength, na makapag-work tayo para to feed our family. Until now, hindi ko pa rin talaga makakalimutan si Daddy kasi ang galing niyang humawak ng mga employee niya. And last week, binigyan niya sa akin yung sahod ko for 1 month. And plus, meron pa akong 10 kilos na bigas. So, ayan po. So, shout out sa mga gusto mag part-time kahit around Matsudoshi dito sa Japan. Please PM me. Ayan, kung gusto niyo mag part-time. At i-introduce ko kayo or i-refer ko kayo kay Daddy. So, ayan lang po. And, ang ingay po na aking washing machine kasi naglalaba din ako. So, galing ako sa paglilinis. At the same time, maglilinis din ako sa bahay at maglalaba. Ayan, ang dami kong labahin. Of course, ganun talaga ang full working mom. So, kahit wala pa akong work, maybe next month, sa May, na ako mag-start ng work ko sa hospital at natanggap tayo doon. Ayan, God is good kasi hindi pa rin niya tayo pinabayaan at hindi niya hinayaan na tayo maging tamad. Ayun. So, talagang yung lahat ng ating mga kalakasan ay galing kay Lord. So, kahit sa pandemic na ito, binibigyan pa rin niya tayo ng courage and hope na lumaban at wag magpatalo sa kaaway. Yung kaaway natin is invisible. Ika nga ay yung spirit sa spirit. So, ayan. So, shout out po sa aking mga supporters sa United Bisdak, Team Kapamilya, Team Wanderers, Team Busy, Team Katanga din. Ayun. So, thank you so much sa walang sawa niyo pong pag-support kay Mary Yushi at na-appreciate ko po kayong lahat. Friends ko rin po sa mga individual na wala pong team, sa mga friends ko po na nakilala ko lamang po sa YT. Sobra pong nagpapasalamat ako sa inyong lahat dahil naging kaibigan ko kayo, nakilala ko kayo through sa pagwa-YT. And ang lawak po talaga ng world sa YT. So, ayan po. So, salamat po sa mga nanonood. Thank you for watching sa aking mga vlogs, sa aking mga episode. Ayan po. And from now on guys, marami pa akong mga video na gustong i-share sa inyong lahat with regards to my life here in Japan, my lifestyle here. Ayan, as a single mom, and as trabahador, as an employee. So, ayan po. So, guys, please keep on watching. And sa mga first timer, please don't forget to like, to share, and comments below sa aking pong channel. And please don't forget to click all notification for you na maging updated ka po lagi sa aking video. And lastly, subscribe na rin po ang ating button below. So once again, this is Mary Yushi. Thank you for watching.
God bless you all.